Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So good day mga paps. Ngayong araw, ipapakita ko at pag-uusapan natin yung kulay ng inyong langis, kung ano yung meaning nito, at kung kailan nyo rin ideal na dapat palitan yung langis. Unang-una guys, pagka magpapalit kayo ng langis o pagpipili na lang kayo ng langis, i-depende nyo rin po sa paggamit ng sasakyan, and also syempre sa budget na rin, kasi hindi naman lahat afford yung mga syempre mga fully synthetic or mga performance na oil. Tapos yung method ng duration ng pagpapalit ng langis, iba-iba kasi yan. Merong sa kilometrahe or yung odometer, meron din naman sa number of months. Tatandaan nyo guys, pagka yun yung method na sinusunod nyo, make sure na yung oil na ginagamit nyo is unang-una recommended ng manufacturer. Pangalawa, yung klase ng langis na gagamitin nyo, kasi siyempre hindi naman lahat, let's say hindi naman lahat ng fully synthetic pare-parehas, diba? May mga fully synthetic na pangit, meron din fully synthetic na maganda. So kumbaga user's preference na rin yan kung ano yung pipiliin nyo at yung budget. So ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung kulay ng langis and kailan ba dapat siya palitan based on the color. Papaliwanag ko rin yung dun sa odometer, kasi guys ganito, kung magbabase kayo sa odometer, let's say sinabi sa inyo hindi 5,000 kilometers palitan niya. Ang problema kasi hindi naman lahat ng langis is pare-parehas. Meron kasi mga langis na mas maaga nagde-deteriorate kumpara dun sa parehas na klase pero ibang brand. Okay? So ngayon, gagawin kong example yung Toyota Rush ko, kasi ito, yung last na oil change ko was about roughly 2 months ago. So i-compare natin siya sa brand new lang na langis versus yung almost 2 months na ginamit. Siguro wala pang 1,000 kilometers yung natakbo nung rush ko since the last oil change. Okay guys, so ngayon tatanggalin muna natin yung oil dipstick, which is ito, para makuha natin yung kulay ng langis natin after 2 months. So using yung malinis na tissue, i-wipe lang natin siya like that. Okay. Now, mamaya ko na ipapakita yung kulay guys. Ipapaliwanag ko muna sa inyo yung leveling ng dipstick. So para malaman kung ilan yung oil na dapat yung gagamitin, syempre refer kayo sa owner's manual. Pero in the event guys na wala kayong user's manual, ayaw nyo mag-focus yan. So in the event na wala kayong user's manual, pwede nyo gamitin yung oil dipstick guys as reference. Ang oil dipstick meron yung dalawang tuldok, ito at yung sa baba. So anywhere in between ng dot, okay lang po yan. So sa gitna, safe. Kung mas mataas sa kalahati, okay lang po. Hanggang dito lang po sa tuldok. Yan na po yung parang full nya. And also pag magsasalin po kayo ng langis, make sure po na flat or level po yung pavement na pag-change ulan nyo, para makasigurado kayo na accurate yung masasalin yung langis. Kasi baka hindi pantay, akala nyo tama na yung oil, pero pagka takbo nyo, below pala sa recommended. So anything below ng half ng dalawang dot is hindi po recommended, kasi may mga parts po dyan na hindi po maru-lubricate. Okay, so guys, ito yung winipe nating oil
galing sa ating dipstick. Yan. So, ito yung kulay niya. Actually, very, very clear pa yan. Ngayon, ang gagawin natin, i-compare natin yung kulay niya sa brand new oil, fully synthetic. Okay? Kukuha lang tayo ng small amount. Hindi natin kailangan ng sobrang lang. So, eto guys, yung brand new na oil. And let's do a comparison. Okay? Ito yung old, ito yung old, ito yung new. If you can see guys, medyo dark na dito, and ito guys yung light. Ito. Okay? So, ito, okay pa to guys. Okay pa tong oil natin na to. The only time na hindi na siya recommended or hindi na ideal yung itsura ng oil nyo is once na black na siya masyado and meron kayong nakikita na debris. Yun guys is delikado na yun. Pagka once na nag-dark na or umitim na yung oil, ibig sabihin nun, sobrang deteriorated na po yung oil nyo na halos hindi na po yung nabibigay ng protection sa makina. So, that's the time to change the oil. Kaya, mas maganda guys, bukod sa pagsunod sa odometer, and number of months, mas maganda na check nyo rin once in a while yung status ng month. So, kasi, baka kasi hindi kayo mag-check, yung oil yun pala, sobrang deteriorated na yung oil na gamit nyo. Focus pa yan ng long-term damage sa sakyan nyo. Okay? So, ito na guys, nung lumapat na yung oil. So, due pa naman ako ng oil change next month. Change oil tayo. Free pa naman kasi. So, susulitin lang natin. Okay? Ayan. So, pagka again guys, pagka nag-itim na to, change your oil immediately. Isabay mo dapat yung oil filter. Hindi pwede na yung top up lang guys. That's not recommended. Mas maganda pa rin yung talagang palit ng lahat. Yan. So, bago nyo balik yung lipstick nyo guys, punasan nyo muna. Siyempre. Yan. Each time na mag-change oil kayo, punasan nyo, and then, kumbaga, ilubog nyo para yung accurate na bababa lang natin yung lipstick. And there you go. So, ganun lang kadali guys. Again, pagka sobrang itim na po ng oil, palitan nyo na. And also guys, pag mag-change oil kayo, sabayan is lagi nyo pong isasabay yung oil filter. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.